Oh, yung ganun pa. Ito to. Ayun, nandito po tayo guys sa Chaong. May mga alagang hayop dito si Kuya. Kinakain daw ng mga sawa. Ilan beses na po napuntahan yung ano? Oh, madami na, malimit na. Malimit yung sawa. Titignan natin baka may mga lungga dito ng sawa para hindi na siya maproblema kasi pinapatay yung mga alaga niya hayop kagaya ng mga kalapate at manok. Manok, pinapatay namin na. Eh, may napapatay po bang mga sawa dito? Nung una pa. Nung una po mapatay, nung una pa. Hindi na mapatay, ilan yung mga nakakatalis nga lagi. Hanapin natin guys yung lungga ng sawa para mailipat natin, no? Para hindi nila mapatay at para hindi nila makapunta. Dito pa rin yung lungga niya. Lungga? Bukas. Ito talaga yung puro yung lungga. Ito yung cobra keys. Check natin dito kung nandito. Ilalim pre. Pero tabasan mo muna ito. Baby sawa. Siguro nasa ano to? Nasa 3 month old. Ganito kalaki. Ngayon kasi nagpipisaan na yung mga sawa. Ah, may nakuha kami maliit. Maliit na sawa. Ano ho? Maliit kami nakuha. Baby pa? Anak lang? Saan maliit?
Ilungga siguro. Ang ganda ng kulay, no? Saan lumabas? Ang sa bato. Lagay mo na sa lulag yan. Ow! Dito, video na lang. Dito, dito, dito. Away na yung pere. Ha? So guys, explain lang natin sa kanila. Yung baby ko, baby sa wang kinakain ito pag ganitong size, mga daga. Kaya kailangan pa rin nila yan sa kanilang lugar. Yung mga sawang kaliliit. Kinakain yan sa wild, mga masisiw, daga, mga paniti. Ayan yung anak mong makikita nila. Baka mag-asawa yan naman. Ayun guys, tinitingnan namin itong likod ng kawayanan. Ito kasing ano, kawayanan malapit sa bahay nila. Ayan, ito yung nakitaan natin ng reticulated python, no? Yung harap. Nandito tayo ngayon sa likod. Ayun, mga reticulated python guys, aktibo sila kapag gantong tag-ulan. Naglalabasan sila para humanap ng makakain. So, pag tag-araw, bihira yung mga reticulated python, yung mga sawa. Ayan. So, nahanap natin yung lungga ng malaking sawa na tinutukoy nila kasi kumakain daw ng mga alagang hayop. Minsan ay napapatay nila. E, kaysa mapatay nila, uhulihin natin para ma-surrender sa kinauukulan. Ayan. So, iniikot pa namin to. Hinahanap namin yung bakas ng mga sawa, mga reticulated python. Mamaya na lang guys kapag may namataan na kami. Na tayo guys sa lugar pa rin nila kuya. May tinuro pa siyang isang lugar na may kinakatakot ang ahas. Malapit dito. Kikita pag lumalabas ng gate yung mga tao dito, ay nasasalubong daw yung malaking ahas. So, check natin, baka matsyempohan natin sa loob ng gubat na to. Dito mga butas, baka nandito yung tinutukoy din ang ahas. Ayun po mga kaibigan, tapos na tayo mag-hunting ng malaking sawa. Ayan. Wala na dun sa area yung sawa. At wala naman kami nakitang lungga. Mga ano lang. Mga tinatambayan lang ng sawa. Eh wala siya ngayon dun. Kaya wala tayo nakitang malaking sawa. Yung maliit lang. Siguro anak niya. Ito yung sawa. Napakita namin kila ate. At sinashare namin yung mga kaalaman namin sa ano
sa mga snake. Yung reticulated python po kasi umahaba po eh ng 30 feet kapag madami siyang pagkain sa wild. Karaniwang size lang na matatagpuan dito sa atin, mga 15 feet. So nakadepende yun sa pamumuhay niya sa wild. Kung marami siya nakakain, eh mas malaki pa yung ilalaki niya. Hanggang 30 feet lumalaki yung reticulated python. Kagaya ng nakikita natin sa ibang bansa, sa Indonesia at sa iba pang bansa. So yan guys, salamat po sa inyong panunood. Bye bye.